Kuya Obet, te. Oh, Kuya Obet. Nakita na di ay. Nakita na di ay. Nakita na di man. Matay na si Obi? Matay siguro. Mag-alaw, di man niya. Di man. Yung hindi na pangita mo pa. Ang sekunda ito atong sa kanan. Ulit sa ulit sa bagyo, ulit sa kanan. Ano ka ba? Ito sa U-box. Oh, katangag na ba itong yawi dito? Ha? Katangag na itong yawi dito. Klaro din kita baling masa. Kasi lang, good naman dira iyahan. Barbie? Ano nga to? Ay! Uy! Ubi! Oh, you. Why? Other bra? Yeah. Children sa CR. Ang gaan, uy.
May mga pinagsamay ako paano. Ano tayo guys? Istik. Istik. Istik, istik. Saan ka nang naang be? Saan ang naang? Saan ang naang? Pasa mo tayo yung panghambog mo brush tray. Asan ba? Mamaya ng tray na ito. Tray na. Na, ito. Suka. Naman.
Ani? Wala. Labi ano? Pagalitan ko na nebe? Okay. Pagalitan, wait, other thing? Ano gawin natin ng nebe?